sweldo ng top 30 government corporation presidents na appointed ng Pangulo ng Pilipinas. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. So, ang mga datos natin ngayon sa araw na ito ay galing sa COA report ng 2021 ng kanilang yearly salaries. So without further ado, in number 30 ng listahan ay ang presidente ng DPB Leasing Corporation at ito ay may sweldo ng 2,150,234.14. Number 29, ang presidente ng National Home Mortgage Finance Corporation na may sweldo ng 2,156,367.21. Ang next sa number 28 ay ang presidente ng Philippine Aerospace Development Corporation na may sweldo ng 2,180,730 pesos. Number 27 on the list ay ang presidente ng Natural Resources Development Corporation na may sweldo ng 2,324,445 pesos. Number 26 sa listahan ay ang presidente ng Cultural Center of the Philippines or ang CCP na may annual salary na 2,400,854 pesos. Next, ang presidente ng Clark International Airport Corporation na may sweldo ng 2,500,420 pesos. Next, number 24, ang John Hay Management Corporation na may sweldo ng 2,644,968.16. Next ay number 23, presidente ng Development Academy of the Philippines na may sweldo ng 2,764,621.38 pesos per year. Next, number 22, ang presidente ng Philippine Sugar Corporation na may sweldo ng 2,876,819.12. Number 21, ang presidente ng Poro Point Management Corporation na may sweldo ng 2,925,067.88 na pesos. Next ay ang number 20, ang presidente ng Aurora Pacific Economic Zone and Freeport Authority na may sweldo ng 3,008,908 pesos annually. Next, number 19 ay ang DBP Data Center Incorporated na may annual salary na 3,102,850.69. Number 18 sa listahan ay ang presidente ng Philippine Mining Development Corporation na may annual salary na 3,162,805 pesos. Number 17 sa listahan ay ang presidente ng Credit Information Corporation na may annual salary na 3,315,797 pesos annually. Number 16 ay ang presidente ng Clark Development Corporation na may annual salary na 3,383,729 pesos. Alright, so number 15 ay ang presidente ng Social Housing Finance Corporation na may sweldo ng 3,419,618 pesos per year. Number 14 ay ang presidente ng Philippine Guarantee Corporation na may annual salary na 3,553,559 pesos. Number 13 ay ang Philippine Crop Insurance Corporation President na may annual salary na 3,648,099 pesos. And number 12 ay ang presidente ng National Transmission Corporation na may sweldo ng 3,733,986 pesos per year.
Number 11 ay ang presidente ng Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation na may annual salary na 3,830,596 pesos. Next, for number 10 ay ang presidente ng Basis Conversion and Development Authority or ang BCDA. Ang kanyang sweldo per year ay nasa 3,946,415 pesos. And now, number 9 on the list is presidente ng Small Business Corporation na may annual salary na 3,974,519 pesos. Alright, number 8 on the list ay ang presidente ng Philippine Health Insurance Corporation na may salary na 4,449,876 pesos per year. Next, for number 7 ay ang presidente ng PNOC Exploration Corporation na meron siyang annual salary of 4,715,332 pesos. Next, for number 6 ay ang presidente ng Philippine Deposit Insurance Corporation or ang PDIC. Ang kanyang annual salary ay 5,346,342 pesos per year. And number 5 is presidente ng Land Bank of the Philippines na meron siyang annual salary na 5,387,799 pesos per year. Next is number 4, ang presidente ng Philippine National Construction Corporation or ang PNCC. Ang presidente nito ay may annual salary na 5,884,904 pesos per year. And next, for number 3 ay ang presidente ng Social Security System or presidente ng SSS. Ang kanyang annual salary ay 5,990,225 pesos per year. And number 2, ang presidente ng Development Bank of the Philippines. Ang kanyang annual salary ay nasa 12,225,600 pesos per year. And for the number 1, so the highest paid government corporation president ay ang presidente ng Government Service Insurance System or ang GSIS. Ang kanyang annual salary ay 16,041,087 pesos per year. So yun ho ang top 30 highest paid government corporation presidents na appointed ng Pangulo ng Pilipinas. Muli, ito ang data na to ay galing sa Commission on Audit Report ng 2021. Muli, ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.